Hi guys! It's Michelle V and herzlich willkommen sa YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Magandang araw. Wait, magtanggal tayo ng salamin kasi what is this? 4. Char. Anyways, so kaninang umaga is maga kaming umalis sa aking asawa dahil may pinuntahan kaming importanteng bagay at yes, at tumaan kami ng Aldo, bili kami ng tinapay at ayun yung kinain namin. Ayun yung pinipare ko kanina. At yes, yung aking asawa is nakaalis na, nagtrabaho na siya and yeah. At syempre, dahil nasa may bahay tayo, nasa bahay, at ngayon guys, ang ginagawa ko is naglilinis. Yes, I'm going to make a anyways, yung mga basahan namin is nasalang ko, nalabhan ko siya. Ayun, so, ngayon naman is naglilinis ako ng aming floor. Look at that. Di ba may mga, kita niyo ba yan? Iyan mismo. Yan, mga kalat yan. Kasi winawalis ko kasi hindi ako nag-vacuum. Mamaya ako magba-vacuum. Mawalisin ko muna siya. Tapos, vacuumin ko mamaya. Chinarge ko pa yung vacuum namin doon. Kasi nga, walang electric. Charot. So, chinarge ko muna siya. Tapos mamaya ako siya anuhin. And then, tinaktak ko ng mga, yung mga kailangan anuhin. Tapos, inayos ko dito sa aming center table. Ganyan. And then, maglilinis ako ngayon, guys. As in, to the really good. Na ano ko na yun din yan sa aming anuhan. At ito yung aking friend sa paglilinis, ngayon. Ayan, tapos maglilinis ako ng aming mga glass doors, windows, ganyan. Tapos mamaya tutupiin ko na rin itong mga nilabhan ko na nilabhan ko kahapon. Ayan, sa balkon. Ayan, kita niyo ba yan? Ayan. Tuyo na yan siya. Ngayon, windy. Sunny pero windy. Kaya hindi mainit. Ayan, so, yes. At dito sa aming lamesa is naano ko na rin siya na ayos ko na rin siya dito. Ayan, naayos ko na rin siya dyan. Something like that. So, ayun. Mag-ano talaga ako ngayon. General cleaning ang peg natin ngayon. General cleaning. Anyways, mahugasan pa ako dyan. But yeah. Mamaya ako maghuhugas. Maglilinis muna tayo. So, yes. Let's do the cleaning. If I'm going to be like this little piece, Oopsie.
Hi guys! Update! So, after ko maglinis ng kabahayan at mag-asikaso sa bahay is, ito na. Nagtulog ako and then, nakatulog ako and sabi ko, oh, may gagawin pa pala ako. Charot. So, nakalap ako dito ngayon sa laptop. May libro ko, ang libro nandiyan sa ilalim. Kasi para gusto ko naka-elevated siya. Char. Kasi, hindi naman ako magta-type. Pero, alam mo yun, gusto kong naka-elevated yung ng laptop. Basta ganyan. So, yun. Mag-aaral ako, guys. At meron ako ditong kape. Nagtimpla ako ng kape. Pagkagising ko, sabi ko, gutom ako ah. So, timpla ako ng kape. Tapos, naalala ko, may binigyan pala ako ng aking kaibigan ng Biko. So, ayan oh. Biko from Sugar Baby. Ayan, so thank you so much. Ang sarap. Sarap. Oo, kasi nakain ko na yung ibang, yung unang binigay sa amin, binigyan niya ako yung sa maliit lang na Tupperware, yun ang kinain-kain ko. Tapos hindi ko na pala to ininit kasi hinawakan ko siya. Sabi ko, ako lang makakain ito guys. Sabi ko, parang hindi naman siya kailangan initin. So tikman ko nga kung hindi siya matigas. Okay naman siya, kanyo initin. So, yun. Yung aking guys, merienda. Anyway, alas 5 na ng hapon. So, yan. Sabi tayo, tapos kung Biko, habang ako ay nag-aaral. So, yes. Kasi mamaya ko yung dating ng akong sour bells. Yan. So, yun ba? Yung pag-aaral kong ito, guys, is, tawag ito, kailangan lang talagang, intindihing maigi. Ayan, so, ayun. Ako pa man din si Kalimot. Ay, naku, yun ko talaga. Iniisip ko, kung anong lulutuin ko mamaya. Kung anong kakainin ng asawa ko. Yun. Sarap ng Biko. Meron akong gata dyan. Wala akong malagkit na bigas. Kung papansin niyo, iba yung pwesto ko ngayon, nakanan dito sa pintana. Binago ko, sabi ko, dito nga ako. Sila lagi nakikita yung kusina eh. Ito naman sa bintana naman, para maiba. Ayun, so mag-aaral lang ako guys, and yeah. Ayun lang, mag-iisip ako kung ano yung lulutuin ko mamaya para sa akin sa bubbles. Kasi ako parang hindi na ako kakain kasi tinan mo naman itong Biko ko, ang dami oh. So yes. So ayun yung vlog natin ngayon guys. So sana nag-enjoy kayo. Ayan, so thank you so much guys for watching. Ayan, maraming salamat sa pagsuporta at sa patuloy na panonood ng aking mga videos. Maraming salamat guys. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. And I will see you in our next one. Always smile and God bless us all. Juicy.